Sarap kaya ng kalabasa. Siya yung magbibigay kulay sa gulay ko. Sa aking gulay. Ayan po, mga kapatid. Nawala yung aking viewers na isa. Nasaan kaya? Saan na nakarating? Nawala eh. Ayan po, mga kapatid. Luto-lutuan tayo. Gusto ko sana videohan kung mamaya pagkatapos ko dito mag-live, i-video ko yung yung paano ako mag-isa. Ang sahog ko pala is manok dahil hindi pwede ang baboy dahil ang aking friendship is Muslim. So diet muna tayo sa baboy. Baboy. Nakakatuwa naman. Medyo normal na pa. Ay, saglit. Inumin pala natin itong crush juice. Ang sarap. Yan. Binigyan ako ng ka-roommate ko ng juice. Nagawa siya ng sweet melon. Na may gatas, maraming ice. Yummy. Hindi ko mapakita sa inyo. Ito pa yung lagayan niya. Ayan. Shoutout pala dun sa mag-asawa kong number 1 fan ko sa YouTube. Ayan. Mr. Tullets and Ruby. Ayan, shoutout sa inyo. Good news. Dito namin sa Dubai. Pasyal ako sa inyo. Pag may free time ako. Pasyal ako. Ngayon, ang free time ko is hiniga ko na lang at magluluto ako ng gulay. Maya ipakita ko sa inyo paano ako magluto ng gulay ski. Medyo marami na siya. Tingnan nyo. Yan okra, sitaw, tapos talong. Hindi ko na siya inubos. Kasi actually marami pa yung gulay. Ito Ayan. Hindi ko inubos. So, dagdagan ko pala yung plain talong. Ilang minutes na ako. Naka 8 minutes na po. 10 minutes na pala. Ayan, pakita ko sa inyo mga kapatid later on. Pag nag-ano na ako. Laki ng talong. Laki ang talong. Hindi ang muli. Malaki ang talong. Malaki ang talong. Nakakatuwa naman. Ang saya-saya. Kaya mag-ano tayo. Wala akong magawa. Ayan, kumustahan na lang tayong lahat. Yes. Sige mga guys, thank you sa panonood sa aking 2 million viewers. Thank you sa pag-spend ng time. Ayan po. Tapos na ako mag-iwa. Bye-bye na.